Good morning, good morning, good morning, good morning, Butuan City. Ngayon na po kami karon guys sa among Tuesday Road and we are in the port of Masao, located here in Lumbukan, Butuan City. Barangay Lumbukan, Butuan City. So muna guys, they'll give me permit diba sa Tuesday. So, kung kinsay gusto mo sabay sa amo, alams na this. Okay, ang uban ng mga kauban, mapay pag-abot. And then, tutuyo po na sa dira guys, kay short distance siya mga ni. So, bitin kayo. Mao na niya. Bitin. Tutuyo sila guys. Mga kaubanan ako alam guys, mga doctors, mga retired doctors, mga retired government employees. Huwag na pa po yung mga active pang nag-work. Yes, yun. Nagtibot lang, sinok agila to. Retired doctor na to siya. Nagtibot lang. Bye-bye kay mga nangabitin. Kadto, si Sir Ruel. Nakaapas. Yapas ito siya guys. Ito ko sabay sa amo. Ano siya? Manang entrance guys, going to the port. Sakay mo. Actually guys, kanina port, ano siya, Butuan Cebu, Butuan Manila, Butuan Bohol, and vice versa. Okay, naglinya na ang mga gwapa. Ay, gwapo din ang Vites. Vites? Ang ako rang gwapa ka na, blue-green. Kaya ako rin isang babae. Ako lura, isa ang babae. As usual, the only rose among the ferns. Ako rin permanent guys ang ubad sa ilang girls. Diba? Oh, sunrise. So very beautiful sunrise. Nasa kilid na siya sa port, guys. Yeah. Kaya may mga balay po dira, guys, sa kakiliran na yung apart. Because this is also residential dito sa Pikas. Residential. Yeah. And then guys, na ko na-notice, first time na ako nakita, dagkan di kayo mangingisda dali guys. Ako na ganun zoom in. Actually, mga bangka na siya guys, mga ganmay kayo. Mga mangingisda na sila. Mga bangka na, na-amazed lang ko. And then now, bike out na po me, going back to our houses na. Wala siya guys. Ako nag-video anak. Or not going back to our houses kay merienda pa guys, mga tea, mag-snacks. So, ako ang nag-video na nagsunod ko sa ila. Bayan na napoy put-put. Sige naman nila put-put. Makainin dyan ng put-put. Kada na lang put-put. May puto guys, hindi balabay sa amo. Wala niya. Okay. Diba? Nagsunod ko. Sunod. Daghan. Daghan mi karon. Always na. So, pag nag-init ang panahon. Unya guys, stop over na po mi. Kaya nga, na-flat na po si Doc Aguila. Una. Stop over again. Permanente dyan mi si Doc Aguila ba? Mag-flat time. Kaya ang iyang white is a classic bike. Very small ligid. Grabe kay small sa ligid. Okay, bye-bye.